So what's up guys? Ayan, it's a brand new day. At ngayong araw na to is pupunta kami dito sa Charan, Ilog. So ayan guys, so sobrang ganda nung scenery natin. Ayan. And then sobrang init din. So ayun, bali patawid tayo ngayon. Guys, tingnan nyo yung yung ilog, super linaw. Ayan. So yung gagawin namin ngayon is pupunta kami, kukuha kami ng check daw. Yung check, parang snails, ganon. Family siya ng snails. Tapos, mangingisda din. Mapan kami agbatok. Sabi nga nila sa Ilocano. So tara! So guys, yan yung tinatawag nilang abot dito. Ayan, ayan oh. Super lalim yan guys. So yung kwento is meron daw dati dito na nakita nilang buhaya. Yes, way back pa yon, kopong-kopong. So, and ayon sa history niya, ito daw is merong as in umahon daw yung buhaya sa Pampang. So nakita daw ng maraming tao. So ayan. Pero ngayon parang wala naman na daw. So ayan. O tingnan niyo yung bata naliligo. Ayan. Ayan o. Ayan, lumalawan siya. Naglangoy ka man? Naglangoy ka man? Dali, glangoy ka. And then, andan na sila. So, ayan guys. So, bahay na bato daw. Ayan. Kuwain, ang ganda naman talaga. Parang yung pinagtaguan ng giyera dati. Look. Oh. Zoom natin. So guys, ayan na sila. Mag-start na sila na mangisda and then kukuha sila ng check. Ayan. Tapos yun yung ladawan daw. Ayun. Ayan. Ayan. So bali hindi na ako sasama doon kasi kailangan kong tumawid. Kailangan kong tumawid mababasa yung aking phone. Kaya ayan. Go! Good luck! Sana marami kayong makuha na fish. Ayan. So ganyan lang sila. Ayan. Okay na. Kasi ka So ito na guys. Ganito yung kinukuha nila Ayan. Check, wait. So ganito siya guys. So ayan. Ayan yung check. Snails. Ayan sila guys.
Ito fresh. Ay, dinigat agad. Yo. Nangisip sa ating tingad ko. Taglit ng katabaw. Guys, look oh, ayan oh, meron tayong nakuhang kauna-unahang kampa. Yan, yung tinatawag nating kampa dito sa ilog. Yan. Very fresh. More to come. Guys, so nilalangoy nila. Ayan. Doon sila mangunguha ng ibang shek. At saka mangingisda rin kung meron. Mga ganon, fish. So ayan guys, yun yung sinasabi nilang ladawan, tapos Luke. So ayan, i-zoom natin. Ito oh, yun yung parang maitim daw na aso. And then ito naman, yung parang tao daw na nakasakay sa isang camel. Ayan. Tapos ito. Ayan oh, parang aso nga siya. Tapos tingnan mo yung baba niya guys, oh. Ayan. Sobrang ganda. Yan si Jordan. Ayan. So yun, dito siya nakatira. Pinsan namin. Ayan. So makuha na siya. Marunong na siyang kumuha ng mga shek.
And then, tito ko naman yung isa. So guys, meron na kaming nakuha. Ito. Ayan. So, meron tayong check. Ay, first pala yan. Yun yung second. So ano? Nya, kasano raman na? May mas? Sosyale. So ayan na siya guys. Oh, perfect. Di ba ang saya? Look, tingnan nyo yung rice namin. Oh, nakalagay sa plastic. Tapos pinulot na lang. Pinulot namin yung plastic. Hindi. Malinis na yan. Ayan. Basa ka sa. Ada ko mamutikwana. Danom taigid. Awang mo. At awang mo na. Para parang nasa beach. Nagpintas. Kung ko naman sa makabulboya mo ang ano. Ipanto. Nya, tapa na. Pintas man tanak na pananda. Wala damit ang. Ako gildag din. Buhat ako ng ataligs mo. Dito. Matintin na gawin niyo tagang gamit ni o. Bumaba mo. Nagiba to. Magkagang alsa. Masay na ko nga. Basta gano'n. Medyo ilan na ko at amokod na at magsimpa. Para bawa dito kaya ani sungron. Wala po ora rin. Sige ba ay? So naliligo kami sa ilog, ang lawak-lawak ng ilog, oh look. Halata yung mga kwan ko, oh, mga itim-itim sa katawan. There, ayan si Baradang. Ayan, at saka si Baradang.